Hello mga katek, meron tayong bagong tanggap na LG 32 inches TV. Ano po? Sakit dito ay ayaw mag-power. Pag pina-power on natin, ayan, itatama ko yung camera dun sa may power indicator. Ayan, namamatay naman yung indicator dyan pero bumabalik. Parang, ayan, umiilaw uli. Na ibig sabihin ay hindi ayaw mag-power, ayaw bumukas. Hindi siya tuluyang nagpa-power. Ayan. Ayan. Kasi ang LG kapag nagpa-power on na, yung indicator niya ay nawawala. Yung power indicator niya. Ayan. Nakailang pindot na ako mga katek. Ayaw mag-power. Ayan o. Nagbiblink lang ng ilang beses pa yan. Ayun. Parang dalawang beses na nagbiblink. Minsan magsaksak ko nito. Nung una ko yung sinaksak, nagbiblink siya ng sobrang bilis. Ano po katek? Bubuksan natin, tignan natin kung ano yung nagiging problema. Ayaw mag-power. Ayan. Lower ko muna para maalis yung mga agiw, mga alikabok. Dati ko nang repair. Ang unang naging sakit nito mga katek ay backlight. Change backlight. Lahat ng backlight niya pinalitan ko ng bago. Taon na rin. Taon na rin ang lumipas. Bumalik uli sa akin. Ito naman ang sakit niya na. Ayaw nang mag-power. Binalik sa akin ng customer. Pero ibang na to. Ibang usapan na ulit to kasi nagamit na nila ng maraming taon bago bumalik sa akin at iba naman na naging sira. Ayun katek, ano po? Katek, ano po? Mag-check muna tayo ng voltage. Ano po? Ayan, nakasaksak na siya. Meron na siyang power indicator. Tulad ng testing ko kanina. Pag pinindot natin ang switch, ayan, umiilaw siya uli. Ang ibig sabihin ay ayaw niyang mag-power. Ano po? So mag-check muna tayo ng voltage dito sa standby mode niya. Ano po? Ayan. Dito mga katek, naka-indicate naman yung bawat supply ng bawat pin. Ayan, kung malinaw nyo nakikita, ano po? Yung first pin natin dito sa baba, ayan yung power on niya. Ano po? Asa yung isa ay yung standby supply. Ano po? Unahin natin yung standby muna na supply niya. Ayan, nagbablur kasi ang cellphone dito sa pin number 2 or 3 na dapat ay mayroon 3.5 na supply. Ano po? Ayan mga katek, 3.3, bagsak siya konti. Ano po? Hindi normal ang supply. Ano po? And then doon tayo sa isang pin. Ayan, parehong 3.3. And then doon sa P-on niya na supply, wala. Walang supply. Ano po yung P-on niya? Subukan natin pitutin yung power. Tingnan natin kung anong papalo yung tester. Power. Ayun. Ayun, bumabagsak. Kasi nga, hindi naman normal isang beses pa. Ayun, nakakaroon siya pero yan, bumabagsak. Ano po mga katek? Walang supply. Bumabagsak ang supply ng power on niya na papunta sa board. Ayan, mga katek. Malabo ang camera. Ayan. Mahalaga pa rin na nagkakaroon tayo ng pag-check ng mga voltage para makita natin malaman natin kung ano talaga ang problema. Ano po? Kung sa board or sa power supply. Ano po mga katek? Malabo. Pansin ko mga katek, ito yung nakita ko, mayroon siyang mga bloated capacitor na. Ano po, maaring ito ang naging cause kaya hindi normal ang supply ng kanyang power supply. Ano po, meron akong nakitang bloated capacitor na
Tatlong piraso yung kitang-kita sa camera. Ito, 1, 2, 3. Ayan, mga bloated capacitor na mga katek. Ano po yung tatlo? Maaaring ito yung naging cause. Ano po, susubukan ko munang palitan itong tatlo. Ano po, maghanap ako dyan ng mga same value na capacitor na ipapalit dyan. Tapos mag-check ulit tayo ng voltage mga katek. Ano po? Ayan, sige. Magpapainit muna tayo ng soldering iron. Iron. Yan, painitin muna natin. Set natin doon sa soldering iron. Ayan, tumataas ng ating temperature para hinang. Ayan. Maganti no kanto paggagasang ko tanapang ko na. Ayan, lagyan muna natin ng panghinang. Video ulit okay. Ay ng panghinang, lagyan muna natin ng lid para madaling mahigop ang ating tatanggaling ano. Kasi kapag hindi mo lalagyan yan, medyo mahirap siyang ano, tunawin. Ayan, yung unang tinanggal natin ay 25 by 220 na bloated capacitor. And then yung next ay catalog na. Ayan na po, bibigam. Tawagan ti, kwa. I-video. Hinang natin to uli. Mali yung ano ko. Mali yung isang tinanggal ko. Hindi pala yung capacitor. Ayan. Ayan, mali. Ito pala. Ito dapat. Ayan, yung pangalawang capacitor na tinanggal natin ay 10 volts by 470. 10 volts by 470. Okay, yung pangatlong bloated capacitor, kakalasin natin ito. Ito mga katek, magandang ano to, tapusin nyo yung panonood. Baka sakaling kasing ganito ang brand ng TV ninyo, LG, at ma-encounter nyo na ganito ang nagiging problema niya. Ayaw mag power on pero umiilaw naman ang power indicator. Ito yung pangatlong capacitor, ano po. Ganito lang pala, napakasimple lang, mga bloated capacitor lang, ano po, sakaling mag normal mamaya ang supply kapag napalitan natin to ng bago. Ito naman ay 10 volts by 1500 micro. Ano po yan, loaded siya mga katek ko. At makatulong sa inyo kung kaya nyo namang buksan ang inyong mga TV. Buksan na ninyo kung kaya nyo magpalit ng capacitor. Ano po. Ayan. Kailangan lang pag-aralan mong maigi kung paano magpapalit kasi may polarity. Pero naka-integrate naman sa board. Ano po.
Naka-indicate naman sa board na kung nasa ng positive, nasa ng negative, ayan nakalagay naman, no? Ano po? Positive, negative na yan nakalagay naman. Ano po, kung hindi positive sign ang nakalagay, minsan kung nasaan ang mayroong marka tulad nito, pag isa, kung makikita ninyo, ano po, nasan ba? Ayan, kung makikita nyo sa camera, ito. Ano po? Ang positive ay yung walang sign kung sakaling mangyari yun, at yung negative ay yung parang may ganito. May marka. May makapal na marka. Yun ang negative. Ano mga katek? Tapos sa capacitor naman, ang negative, itong may marka. Ayan, nakalagay naman na negative. Positive itong kabila. Kung saan nakatapat itong marka, yun ang pin ng negative. And then yung isa ay positive. Yun lang naman, kung sakaling kayo ang magtatangkang mag-repair at napanood nyo itong video na to at ganito ang naging problema ng TV ninyo. Mga katek, ano po, pag nagtanggal kayo ng mga capacitor, dapat alam nyo yung value ng bawat capacitor, kung saan nyo tinanggal, at baka magpalit-palit, mag-rumble. Yun lang, mga katek, lalo na kung pag sabay-sabay yung tatanggalin. Ako kasi medyo sanay na, kahit pag sabay-sabay yung tanggalin yung mga capacitor, matatandaan ko yung value ng bawat capacitor na ilalis ko kung saan ko inalis. Ano po mga tek, yun lang naman dapat na maging tayo doon. At baka kasi marambol ang capacitor na ilalis mo, nagpalit-palit ng value, magkakaproblema. Ano po, yung una natin tinanggal ay 25/220 na floated. Meron tayong pamalit, ito 25/22 micro. Okay, nakahanap tayo. Galing din siya sa sa board ng Samsung na power supply. Yung pangalawang bloated ay lumalabo naman kasi ang camera. Ayan, oh. Ang pangalawang bloated natin ay 10 volts by 470. Ang ipapalit ko 16 volts by 470. Walang kaso ito mga katek, po, at least pareho naman sila ng value dun sa microfarads na value niya. Ano po, okay lang na medyo mataas ang voltage, wala namang problema dyan. Ano po. Pero kung meron naman kayong makikita na same value, okay lang. Ano po. Okay lang na medyo tumaas ng konti ang voltage, wag lang bubaksak. Ano po, mababa masyado doon sa tinanggal natin. Ano po. And then yung isa, yung last na medyo malaki ay 10 volts by 1500 micro. Wala akong nahaldi na ganyan. Ang ipapalit ko ay 25 volts by 1000. Okay din ito katek, no problem. Ano po, kahit ganyan ang value ng ipapalit natin. Ang naging problema rito ay tumaas ang voltage, mababa ang micro. Ano po. Ayan. Pero pwede yan mga katek. Ano po. Ayan, i-install ko lang. Mamaya mag-check voltage tayo uli. Tignan natin kung mag-normal ang supply. Ayan mga katek, hindi ko na ipinakita kung paano ikinabit yung mga inalis nating capacitor. Ano po. Hindi ko na ipinakita. At para hindi masyadong humaba ang video. Ngayon, gawin natin, i-check na lang tayo ng voltage. Na dating 3.3, tumaas lang naman siya konti mga katek. Dating 3.3 naging 3.39. Ano po, ngayon power on natin. Tingnan natin kung magkakaroon ng supply yung yung isa. Power on natin. Ayun. Ayun, nawala. Uy, pansin niyo parang nag-power on na yung TV. Kasi parang nagkaroon ng respawn na yung backlight sa loob. Ano po mga katek. Tingnan natin. Ayun na, may supply na yung yung P-on niya. Ayan na, dati wala. Ayan, 3.34 yung P-on niya. Kaya napansin nyo kanina nung sinwitch ko, kaya napansin niyo yung power indicator na hindi na siya bumalik sa pag-iilaw na pula. Kasi parang nag-power na Kasi napansin ko dito sa may mga butas sa likod ay may respawn na yung backlight. Umilaw na yung mga backlight niya. Ano po mga tek. At saka yung P-on niya rin na supply, meron na. 3.34. Ano po. Yung dating 3.3, ayun, tumaas din kapag naka-power on. Nagiging 3.47, halos 3.5 na rin. Normal na rin yan mga katek. Ayan. Kaya tingnan natin yung panel niya sa harap kung meron na siyang display. Ayan mga katek, napakadali lang kung ma-encounter nyo at ganito ang model ng TV nyo kayang-kaya nyo ayusin at makatulong sa inyo ang video na ito mga katek. Ano po.
at makatipid kayo sa technician nagagawa. Ayun na, nandoon no. Meron na siyang display, no signal sabi niya na. Siguro tatakpan ko lang ito muna para mapatayo ko at mailagay ko yung mga stand. And then ite-testing natin mga katek, ano po. Meron na siya, lumalabas na yung no display o no signal, ano po, sa ibang TV. Ayan mga katek, na-assemble ko na ulit. Binalik ko na yung cover. Ayan na yung standby niya. Ano po, power on natin. Ayan. Magbibling na yan ng ilang ulit and then pag namatay, ibig sabihin yung screen ay magpapower. Ayun na. Walang lumalabas na LG. Palibasa kasi ito yung mga lumang LG eh. Ano po mga katek. Pindot tayo. Ayan o, no signal sabi niya. Oh, meron na. Mga katek. Ano po. Lalagyan natin ng ano, video. Ayan, ginabit ko yung ano, aking Android box. Okay na mga katek. Ayos na yung TV. Pwede na nating ano. Pero testing ko muna siguro. Ako kasi bago ko dalhin yung TV sa mga customer kong nagpapa-repair, itinetesting ko muna ng ano, pinakamatagal dyan ay 2 araw kong ginagamit. Kasi maaring kapag may konting ano pa yan, may mga problema pa, eh doon susumpong yung mga ibang sakit niya kung kailan nandun na sa customer at babalik yun na medyo nabibwisit. So kailangan muna nating i-testing ng matagal. Ano po, eh simple lang naman ang naging zero nito mga katek. Hindi naman tulad ng iba na mga nagpapagawa ng mga panel. Ang problema, yun ang mahihirap doon. Pag ang papagawang mga flat screen ay problema yung mga LCD na screen. Ano po, may problema na sa display. Mahirap na ano yun. Magamat kayang gawa ng paraan, pero yun, hindi nagtatagal ang kadalasan ng mga ganung problema. Ayan mga katek, okay na. Ang ganda pa ng display. Matibay ito mga katek, yung mga ganitong model ng LG. Ganito yung gamit ko sa bahay na ibinigay lang din sa akin ng isang mabait na nagbigay. Pero may problema nang binigay sa akin, backlight lang ang problema. Ganito yung model na ayos ko. Yun ang ginagamit ko yun, na ilang taon ko na rin ginagamit simula nung napalitan ko ang backlight. Okay siya. Okay na mga tek, thank you for watching. Sana po paki-like and share naman ang video na ito. Ano po, at nagsisimula pa lang ako mag-vlog para magagawa pa ng maraming content pagdating sa pagre-repair ng mga appliances. Salamat po, bye bye.